Maagang nagising, naligo, nagkape. Araw na pinakahihintay-hintay nating lahat. Ang Bisikleta Iglesia na sinimulan pa noong 2019 up to now. Sa pumuno ng ating butihing Mayor Ligasyon. Good morning Bicol! Good morning Bicolandia! Tara, sama tayo! Raming ako. Pwede pa ngayon mag-picture ngayon. Roll. Sabi kita kay Mayor. Sige po. Hey, men! I-bike na. Sama pisili ka nga. Ano ba ganito? Ano vlog kaya? Taga ano yan nun? Taga Calao kaya? Iyo. May vlog kaya? Dumang ka sa ano yan? Anong vlog kaya? Taga Calao kaya? Anong vlog mo ya? Dumang ka sa Civil Star. Iyo. Ya. Ano yan? Ano yung vlog mo ya? Agam yun yung brigara na nun. Anong vlog mo? Lago. Dumang ka sa ano, buhay sari-sari. Hindi ka siguro daw ang oras yung mat. Sigarat ka lang siya. Ano nga kayo? Bisikleta Iglesia. Kamanas. Mana ba kita ta? Masususo kita dyan. Masususo kita ba yan? Masususo kita. Uy, patangot mo si kita ko. Yang karera. Karera, loy-loy lang kita. Yang karera. Oops. Jadi pisil. Binublahan kaya? Ha? Baka may duty tungon niya na daw? Adi nakapalit. Oo. Maaga pang oras at halatang excited pa mga participant ng ating Bisikleta Iglesia ngayong taon. At talaga namang nakakainggan nyo magbike kapag marami kayo. Nahalata tuloy na mabagal ako ang bike kasi ang bibilis nila magpedal ng kanilang bisikleta.
Welcome to the Pilgrim City of Naga. Oh, ano kumain di pa? Di ba ka? Balik kita. Buat sa laog. Madali pasik, halwasan kita. Hindi mahalaw. Iyo. Sige lang, sige lang. Pang all age pala ang mukasyong ito. Meron ng bata at meron pang batanda na mga kasama sa bisikleta iglesyang ginaganap ngayong taon. Yo! Kapas ako pa ang asin mo.
sa korupsyon. Kindalugod maging mga Simeon Sereneo na andam sa paglingkod asin sa pagsakripisyo na mayong inahagad asin anuman na balos. Mabuhay manlugod sindang mga buhay na tanda kan pagkamot asin pagkahirak sa mga nangaipo. Kamurawayan sa Ama asin sa Aki asin sa Espiritu Santo. Anwaan. Siring sa kapinunan asin niyan. Danay man asin sa kapanahonan sa mga panahon. Amen. Pero mo ba kita nakaibang mo yan? Ito lang nga, watak-watak kayo. Ito nga kang t-shirt, ayun naman. Naka-register ba ka doon ba ang 7 page? Hindi pag Malamang souvenir. patron ko naman sa ano, sa Sa Bigmana. Ako baga dahil ka pa nag-post ano, iyo. kasi alas nila. Malinaw. Ito sunod ka na. Ah, Ito sunod. so diyan kayo dati sa Pakul na. Ka, iyo. Nakaritas. Bang karita sa sa Pakul ba ko yan sa Pakul? San Felipe? Ah, di pa balik. Balik na. Sorry yan. Ah, pasakan ulit. Baka na raw. Binago si schedule. Pinutang. Ruta. Ha? Pagkakalaman niya. Ha? Paano ba ga? Mayroon pa ba itong bike?
welcome to Buhay Sari-Sari. Ano yan sir? Nag-iikot ka rin sir? Nakasabay ka sir o... Hindi, pag may oras lang boss. Ngayon sir, kasabay ka dito sir sa ano ni ano? Opo, mayor. Ni Mayor. Anong page sir? Buhay Sari-Sari. Na manitugan, aking handam na magadan, uli sa iyo. Itaong mulugod sa inda, abrigadong buhay na panod ikaw maan, asing kamurawayan, ay matiyaman at sa buyang pamibig, nalugod kami, maglam na maglam. Pero sir, di lang iba sa tinas, tipin. Po. Yun ang maging sandigan ng datanganin kalabanan ng anuman na pangyayari. Aming naraot sa dignidad at pangalagaan ng aming pamilya. Kapunawayan sama asin sa atin at sa Espiritu. Magdanay mga asin sa pangalagaan. Station po medyo harayo. Marami lang po. Wala ka? Tari pa. Madok na kaya? Oo. O sige. Babang ginari ko, nag-cellphone. Repay, sorry po. Thanks God, natapos din ng aming bisikleta iglesia. Siguro mag-aalas 11:30 na noon natapos yan. At thank you nga pala sa mga nag-participate. At thank you dun sa aking pinsan na nakasama ngayong araw na to. At yung mga bagong kaibigan. Salamat po sa inyong lahat. Kita-kits ulit sa sunod. At thank you very much po sa nag-sponsor na okasyon na to. Sa ating mayor. At yung mga kanya mga staff.
At sana po sa susunod naman pong taon, kita-kits na lang po tayo. Mabuhay po kayong lahat. Thank you po. At sana po huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, Buhay Sari-Sari BSS TV. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.